Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Islas. Taong 1901. Tampakan, South Cotabato. Limang dekada bago sumapit ang panahon ni Magno, merong makapangyarihang panday sa Tampakan na nagngangalang Islas. Sa sobrang imposible ng mga abilidad nito, pawang nagiging alamat na yon sa karamihan. Marami ang naniniwala, pero marami rin naman ang hindi. Kadalasan, kung sino pa yung mga mangmang, siya pa yung nagpapalaganap ng maling ulat ukol dito. Sa katunayan, pinuno, matagal nang may kaugnayan si Islas sa mga dibino. Tuwing ika-100 taon, may isa sa kanilang uri ang pumapanhik sa mundo ng mga tao para tumulong sa pagpapanday ng mga gamit. Sa oras na nakalis na sila sa dimensyon ng mga engkanto, wala na silang kakayahang makabalik dito, maliban na lamang kung yon ay utos ng mga nakatataas nilang tagapayo. Pero ayon kay Islas, hindi yun basta-bastang nangyayari kung walang malalim na dahilan. Karamihan nga ng mga sinundan niya sa mundo ng mga tao, nakabuo ng pamilya at pumanaw. At kagaya ng mga ito, ganun din ang napagpasyahan niyang gawin. Sa loob ng 2 dekadang pagkakaroon niya ng ugnayan sa mga dibino, nanatili pa ring misteryo ang pagkakakilanlan niya sa mundo. Bukod kasi sa mga piling dibino lamang ang pinapahintulutan niyang makipagkita sa kanya, naninirahan din noon si Islas sa isang liblib na lugar ng Tampakan kung saan milya-milya ang layo sa mga karatig bayan. Mula sa lugar na yon, hinuhubog niya ang pinakamalalakas na sandata na nababagay sa mga antingerong nakikipaglaban sa kanilang mga pinaniniwalaan. Naging madalas din noon ang pagkakaroon niya ng ugnayan sa mga gerilya, gawa ng kabilang ang mga ito sa mga grupong nakikipaglaban sa mga dayuhan. Para kay Islas, sino mang pangkat o tao ang napapanig sa kanilang mga turo ay dapat lamang natulungan. Kahit hindi niya yon kilala, tinuturing niya yung kapatid sa kanilang mga paniniwala. Dahil sa tinderi ng mga kaganapan noong mga panahong yon, unti-unti na ring nawala ng pag-asa si Islas na makabuo ng sarili niyang pamilya. Umaraw man kasi o gumabi, wala siyang ibang ginagawa kundi ang magpanday at pagpapakinis ng sandata. Subalit, dumating noon ang isang araw, merong lumapit sa kanyang pamilya ng mga dibino na nanggaling pa sa lugar ng Dansalan. Nga pala, sa ngayon ang Dansalan, tinatawag na ring Bansalan. Unang kita pa lang doon ni Islas, labis na siyang natuwa buhat sa dalagang kanyang nakita. Hindi niya mawari pero sa unang tingin, alam na niyang yon ang kanyang pinakatipo. Dahil sa kagustuhan niyang mapalapit sa pamilyang yon, kung kani-kanino na siya nagtanong ukol sa pinagmula ng mga ito. Siyempre bilang isang mataas na uri ng engkanto, hinahangad din ni Islas ang isang taong may ganun ding estado sa buhay. Hindi sa kayamanan, bagkus sa karunungan. Sa kanyang pananaliksik, doon niya napag-alaman ang pangalan at mga ninunong pinagmula ng dalagang yon. Ayon sa kanyang mga nakausap, may impluwensya rin ng pamilya nito at marami doong mga taong naniniwala. Kilala ring may paninindigan ang ama ng dalagang natipuhan niya, kung kaya't naniniwala ang mga kaibigan niya na medyo mahihirapan siya sa pag-akyat ng ligaw. Gayunpaman, malakas ang kutob ng mga ito na matitipuhan siya ng pamilya ng babae.
Matapos niyang makalakap ng impormasyon, doon na siya unti-unting kumilos. Pansamantala, hindi na muna siya tumanggap ng mga parokyano dahil alam niyang medyo matatagalan siya sa kanyang plano. Lubos naman yung nauunawaan ng mga albularyo sa kadahilan ng alam naman ng mga ito na ginagawa lamang ni Islas ang ganoong bagay kapag meron itong importanteng lakad. Isang hapon, habang nagluluto siya ng kanyang hapunan, paulit-ulit nang sumasagi sa kanyang isipan ang mukha ng dalaga. Hindi niya mawari noon pero magmula noong nakita niya ito, gusto na niyang araw-araw na yung masilayan. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang kanyang nararamdaman, agad naman siyang lumabas para tumungo sa likurang bahagi ng kanyang bahay. Pagdating niya sa lugar na yon, isang kumpas lang ng kanyang kamay, bumukas ang lagusan na nakakonekta sa isang maliit na halaman. Sa pagpasok naman niya sa loob nito, doon bumungad sa kanya ang napakaraming bakal na nakaimbak, kalakip ang iilang mga sandata na hindi niya pa natatapos. Ayon kay Islas, na noong mga panahong yon, hindi pa isang buhay na impyerno ang lugar na yon. Kagaya ng kagubatan, sa mundo ng mga tao, meron ding malawak na kakahuyan sa dimensyong ito na tinitirhan ng iilang mga engkanto. Sa gitna ng kagubatan, naroon ang isang maliit na kubo na siya namang nagsisilbing lagusan ni Islas. Sa gilid ng kubong yon, merong isang maliit na sapa na dinadaluyan ng likidong apoy na nagmumula sa bunganga ng bulkan. Dahil sa pagdaloy nito, kung kaya't hindi na siya namomroblema kung papaano niya huhulmahin ang mga bakal na sandatang nais niyang gawin. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, halos paulit-ulit naman niyang pinag-iisipan kung magdadala ba siya ng isang malakas na sandata upang magpakitang gilas sa ama ng dalaga. Mahirap mang sabihin pero yun lamang ang nakikitang paraan ni Islas para mapansin siya ng mga ito. Lumipas pa ang ilang minutong pag-iisip, minabuti naman niyang pumasok sa kanyang kubo para pumili ng gamit. Sa pagbukas pa lamang niya ng pinto, doon bumungad sa kanya ang 10 sandatang nakasabit sa dingding na itinuring niyang mga espesyal. Taliwas sa kalimitang pinapanday ni Islas, ang mga sandatang yon ay nagawa niyang mapag-isa sa mga mutyang dala niya noong binigyan siya ng misyon. Binubuo ito ng iba't ibang uri ng armas na may mga kanyang-kanyang katangian depende sa magtatanga nito. Pagtatapat pa niya na, subok na rin niya ang kalidad ng mga sandatang yun sa pakikipaglaban, gawa ng siya mismo na gamit na ito. Kaya niya nga itinuring na bukod tangi yun sa lahat ng kanyang likha ay dahil sa abilidad nitong naibibigay sa mga taong magkakaroon ng tsansa na yon ay matangan. Matapos naman niyang masipat ang mga sandatang yon, agad naman niya yung tinipon para dalhin sa pamilya ng Dibino na bibisitahin niya. Naniniwala kasi noon si Islas na yon ang pinakamagandang regalo na maaaring ibigay niya sa mga ito. Maya-maya pa, paglabas naman niya sa dimensyon, agad naman siyang kumuha ng iilang gamit sa loob ng kanyang bahay para mapaghandaan ang kanyang paglalakbay. Bago pa man sumapit ang 7:00 ng gabi, kasalukuyan ng tinatahak ni Islas ang daan patungong Dansalan. Kahit may kakayahan siya noong dumaan sa mga lagusan, hindi niya na yun pinagkabalahang gawin dahil kalimitan niya lamang yung ginagamit sa oras ng panganib. Ayaw niya ring may makatunog sa kanyang pag-alis dahil ang ginawa niyang yon ay pawang lihim sa iilang mga pangkaraniwang tao na naninirahan malapit sa kanyang pamamahay.
Makalipas pa ang ilang oras sa pagbaybay ng daan, nadapo na nga siya sa mga parte ng tampakan kung saan meron siyang naramdamang iilang presensya ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Gayunpaman, minabuti niyang wag yung pansinin nang sa gayoy marating niya ang kanyang paroroonan sa lalong madaling panahon. Subalit, nang akmang papalabas na siya sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang may marinig siyang umatungal ng napakalakas di kalayuan sa kinaroroonan niya. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa lugar na pinagmumula ng tinig, doon niya nasipat ang 3 matatandang naglalakad papalapit. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang ibinaba ni Islas ang suot-suot niyang salakot para sana'y kausapin ang mga ito. Pero bago pa man siya noon makapagsalita, bigla naman niyang nasipat ang mga nilalang na yon na walang habas na tumatakbo papalapit sa kanya. Matapos naman niya yung makita, agad naman niyang ibinaba ang daladala niyang sisidla ng mga sandata na naroon sa kanyang likod. Kasabay ng pagbagsak nito sa lupa ay ang paghugot naman ni Islas ng punyal sa kanyang bewang habang seryosong nagwiwika sa mga nilalang na yun ang, "Mga hindi nag-iisip, literal na may hina mula ulo hanggang katawan. Mas dapat nga akong pagdiskitahan ninyo para hindi na kayo makapangbiktima ng ibang tao." Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, agad naman siyang umihip ng 3 buhay na salita sa punyal na siyang naging sanhi upang magkaroon yon ng kulay pulang liwanag. Pagwasiwas naman niya ng talim nito sa hangin, lumabas ang isang espiritual na nilalang na merong mga ginintoang pakpak. May 8 rin yung braso na merong iba't ibang armas na hinahawakan. Halos kasing taas din yon ng puno, kaya na may nang masipat yon ng mga aswang, bigla namang bumahag ang mga buntot nito. Imbis na siya ang pagtulungan ng mga nilalang na yon, napilitan na yung tumakas papalayo, pero nang akmang mawawala na yon sa kanyang paningin, agad namang itinarak ni Islas ang kanyang punyal sa lupa, dahilan para sugurin yon ng espiritu na kanyang binigyan ng buhay. Makalipas pa ang ilang minuto, bumalik ang nilikhang nilalang ng punyal, dala-dala ang 3 aswang na halos naghihingalo na. Lasog-lasog na rin ang mga katawan nito at kasalukuyan na yung nasa orihinal nilang anyo. Hindi naglaon, pagharap naman ito sa kanya, kampante naman niya yung pinagmasdan habang naghihintay ng pagkakataon na merong maglakas ng loob sa 3 na makipag-usap sa kanya. Maya-maya pa, pagsilay naman ng isang matanda sa kinaroroonan niya, nag-aangil naman yung nagwika sa kanya ng, "Sino ka? Isa ka bang Divino? Bakit hindi namin maramdaman ang presensya mo?" Nang marinig naman ni Islas ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang ibinabalik sa lagayan ang hawak-hawak niyang punyal. Paglaho naman ng nilalang na tinawag niya, agad naman siyang umupo sa harapan ng mga ito habang seryosong sumasagot ng, "Hindi na mahalaga kung sino ako. Ang importante kayo. Balita ko marami na kayong pinatay sa lugar na to. Hindi niyo ba inaasahan na ngayon pa lang ang araw ng karma ninyo? Kagaya ng inyong mga biktima, huwag na rin kayong umasa na makakaligtas pa kayo rito ng buhay." Matapos naman yung mailahad ni Islas, agad naman niyang ginilita ng leeg ang mga nilalang na yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dali-dali naman niya itong iniwan na naghihingalo. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay, marami siyang nakitang mga nilalang sa mga lugar na kanyang napuntahan. Bagaman hindi nagsasalita si Islas,
Ramdam niya sa kanyang sarili ang matinding tuwa buhat sa kanyang mga nakita. Magmula kasi noong napadpad siya sa mundo ng mga tao, hindi pa siya nagkakaroon ng ganoong pagkakataon para makapaglakbay sa mga lugar na nais niyang puntahan. Sa katunayan, kung hindi niya nakita ang dalagang yon, hindi siya magkakaroon ng lakas ng loob na gawin ng ganoong bagay. Makalipas pa ang ilang oras, bago pa man sumapit ang 3:00 ng madaling araw, narating na nga niya ang dansalan. Mula roon, tinuntun niya ang pamamahay ng dalaga sa pamamagitan ng presensya nitong naaamoy niya sa hangin. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang bahay ng Dibino, kampante naman siya doong pumasok habang paulit-ulit na tinatawag ang pangalan nito. Dahil sa ingay na kanyang ginawa, agad namang napukaw ang pansin ng mga taong nagpapahinga sa loob ng bahay. Sa pagbukas naman ito ng pinto, laking gulat na lamang ng ama ng dalaga nang masipat siya nitong nakatayo sa harapan ng bahay nito. Islas, ano ang ginagawa niyo rito? Gulat na tanong ng matanda sa kanya. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Islas habang sumasagot doon ng, Wala naman ho. Gusto ko lang bumisita at makita yung anak ninyo. Alam niyo kasi, noong pumunta kayo sa pamamahay ko, hindi na siya nawala sa aking isip. Matagal ko na hong pinag-isipan ng tungkol sa bagay na ito. Nakakahiya man, wala akong magagawa sapagkat ito ang gustong mangyari ng aking sarili. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay nito. Habang binabagtas naman nila ang daan, ramdam naman noon ni Islas ang tuwa ng lalaking yon buhat sa kanyang bisita. Isipin niyo na lang, kahit nagpapahinga pa noon ang kanyang pamilya, sapilitan niya yung inutusan para lamang mapagsilbihan sila. Pagdating naman nila noon sa sala, agad naman siya nitong pinaupo habang tinatawag ang dalaga nitong anak na natipuhan niya. Hindi naglaon, nang magkaharap na sila, agad namang inilagay ni Islas sa mesa ang daladala niyang armas. Habang nagsasalita siya, lahat ng pamamaraan para humanga ang ama nito sa kanya, ginawa niya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding tuwa buhat sa sorpresang kanyang daladala. Ayon pa sa ama ng dalaga, makakatulong yon sa kanila, lalo pat noong mga panahong yon, nangangailangan talaga sila ng armas. Marami kasing mga nilalang ang nasagasaan ng kanilang pamilya dahil sa libreng panggagamot na kanilang ginagawa. Matapos naman niya yung marinig, agad naman niyang inilatag ang 10 armas na binubuo ng mga talibok, itak, palakol, gulok, kampilan at iba pa. Kung titingnan, pawang mga ordinaryong sandata lang ang mga armas na yan, pero mariing inilahad ni Islas na meron yung kakayahan ng isang mutya. Para patunayan ito, kinuha niya ang 2 palakol at kasabay nito ang pagkulay itim ng kanyang mga balat. Pagsilay naman doon ng matandang Dibino, agad naman niya yung inabisuhan na tagain siya ng armas na matitipuhan itong nakalatag sa mesa. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung sumunod at pagtaga nito sa ulo niya. Laking gulat na lamang ng matandang yon nang tumalbog lang sa balat nito yung talim ng sundang na kanyang kinuha. Ilang beses niya pa yung sinubukan pero ganon at ganon pa rin ang nangyari. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat,
Napapansin niyang unti-unti na rin yung pumupurol, pero paghawak naman ni Islas sa talim nito, kusang bumalik ang talas ng gamit na yon. Matapos ang mga pangyayari, napangiti lang naman siya habang nagwiwikas sa matanda ng, Huwag ho kayong mag-alala. Tuturuan ko ang inyong mga anak na gumamit ng mga sandatang ito. Kung ikalulugod ng inyong dalaga, sana naman hindi pa ito ang huli nating pagkikita. kasabay ng kanyang pagwika ay ang pagsilay naman niya sa dalaga na nakatingin sa kanya. Bagaman hindi yun nagsasalita, alam niyang humahanga yun sa kanyang mga ginawa na siya namang kanyang ikinatuwa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, naging maayos naman ang lahat. Kahit bago pa lang silang magkausap, pakiramdam noon ni Islas, matagal na silang magkakilala. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagkukwento, bahagya namang sumingit sa kanya ang ama nito nang marinig nito ang tungkol sa lahi nilang naninirahan sa mundo ng mga engkanto. Ayon sa tatay ng dalaga, may mga ninuno silang naninirahan din sa lugar na yon. Pagtatapat pa nito na, kaya yun nangyari ay buhat sa pagnanais ng mga ito na mabuhay ng payapa. Bagaman hindi yun sigurado sa kasaysayan ng kanilang angkan, meron yung mga librong inilabas kung saan nakalathala roon ang iilan sa mga istorya ng pinagmula ng dugong nananalaytay sa kanila. Dagdag pa nito na, kaya niya ibinabahagi ang ganoong kasaysayan ay dahil sa nagbabakasakali ito na merong alam si Islas ukol sa pamilya nilang naninirahan sa mundo ng mga engkanto. Matapos naman niyang marinig ang tungkol sa bagay na yan, tumango lang naman siya habang nagwiwika doon ng, Wala hong duda, totoong kasaysayang alam ninyo. Noong bata pa ho ako, marami ako doong nakikitang mga dibinong namumuhay kasama ang aming uri. Hindi na sila iba sa amin, kaya nung naitatag ang aming kaharian, isa sila sa mga naging pundasyon nito. Nakakatuwa namang isipin, hindi ko inakalang magkakatagpo ang ating pamilya. Nang marinig naman yon ng ama ng dalaga, napangiti lang naman ito habang nakatingin sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang sasapit na ang umaga, minabuti naman niyang ibaba na muna yung mga karga niya. Sa estado kasi ng kanyang kasuotan, animoy meron siyang pupuntahang isang malaking digmaan. Isipin niyo na lang, bukod sa nakasukbit niyang punyal sa bewang, may suot-suot din siyang mahabang kapa na kinalalagyan naman ng halos hindi mabilang na mga pangontra. Yung salakot din noon ni Islas, may mga nakatagong patalim sa loob nito na siya namang kalimitan niyang ginagamit tuwing may nakakaharap siyang mga elemento. Ayon pa sa dalaga na, yung taas ni Islas hindi pangkaraniwan sa mga taong naninirahan sa lugar na yon. Minsan nga, napagkakamalan siyang isang higante, lalo na kung naglalakad ito ng mag-isa sa lalim ng gabi. Sa paglipas pa ng mga araw, naging madalas ang pagbisita ni Islas sa pamamahay ng babae. Hindi naman yun naging mahirap sa kanya dahil sa kakayahan niyang gumawa ng lagusan para mapuntahan ang iba't ibang lugar. Minsan nga, kapag namamasyal sila, doon sila dumaraan upang madali nilang marating ang mga kapatagang nasa itaas ng mga burol. Halos inabot din siya ng 5 buwan sa panliligaw hanggang sa hindi naglaon, nakuha na nga niya ang matamis na oo ng dalagang pinaka-inaasam-asam niya. Nang mapag-alaman naman yon ng mga magulang ng dalaga, agad naman itong ipinakalat ang tungkol sa nalalapit nilang pag-iisang dibdib. 1 buwan lang noon ang naging pagitan,
ikinasal silang dalawa. Hindi kasi pumayag ang ama nito na manirahan sila sa bahay ni Islas, lalo na kung wala pa silang bendisyon na nanggaling sa Panginoon. Alinsunod naman sa nais nitong mangyari, wala naman siyang nagawa, kundi ang sumang-ayon. Noon pa man kasi, siguradong sigurado na siya na yun talaga ang babaeng pipiliin niya. Matapos ang kanilang engrandeng kasal, doon na sila nagsimulang mamuhay ng magkasama. Habang lumilipas ang mga buwan, wala siya doong ibang hinangad, kundi ang mapagbuti palagi ang kalagayan ng nag-iisa niyang prinsesa. Upang maisakatuparan nito, doon na nagsimulang lumikom ng mga kakaibang engkanto itong si Islas. Kabilang na sa mga nilalang na yon ang mga tikbalang at kapre na likas nang naninirahan sa lugar malapit sa bahay niya. Hindi naman tumutol ang kanyang asawa sa kanyang ginawa, lalo pat alam naman ito ang panganib na kanilang kinakaharap. Habang dumarami kasi ang nabibigyan ng tulong ni Islas, mas lalo ring dumarami ang mga nilalang na may galit sa kanya. Karamihan sa mga napapanig sa kaliwa, siya ang sinisisi kung bakit nagagapi ang mga ito sa mga labanang kanilang kinakaharap laban sa panig ng mga antingero. Dahil sa pangyayaring yon, nag-umpisa na siyang humigpit ng puder sa puntong pinili ng mga dibino na lamang ang nakakapasok sa kanyang teritoryo. Isang taon pa ang lumipas, pansamantala naman niyang itinigil ang pagpapalimos ng mga armas dahil sa pagdadalang tao ng kanyang asawa. Hanggat maaari, purong kadugulang nila ang pinahihintulutan niyang lumapit sa kanyang pamamahay sa takot na baka merong tumiktik dito na masamang nilalang. Dahil sa sitwasyong yon, paulit-ulit namang sinasabi ng kanyang asawa na wala siyang dapat na ipag-alala gawa ng hindi naman yon isang ordinaryong tao. Pagmamayabang pa nito sa kanya na ang isang dibino ay hindi kayang paslangin o pasukuin ng mga nilalang na likas na naninirahan sa mundo ng mga tao. Subalit, nang marinig naman ni Islas ang sinabi nito, mariin naman niya yung inabisuhan na huwag mamaliitin ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa niya na sa mundo ng mga engkanto, hindi na mabilang ng kanyang mga daliri ang mga katulad nilang napapaslang ng kanilang mga kalaban. Corazon, baguhin mo ang pag-iisip mong yan. Hindi porket isa kang dibino, wala ka nang dapat na ipag-alala. Tandaan mo, anak natin yung dinadala mo. Kapag nagkamali ka, buhay niya ang magiging kabayaran. Sumunod ka lang, ako na ang bahala sa lahat. Huwag kang mag-alala, gabi-gabi akong magbabantay para masiguro ang kaligtasan yung dalawa. Sa ngayon, Corazon, iisa lang ang iyong trabaho at yun ay bantayan ang anak natin. Ikinagagalak ko na dumating na tayo sa ganitong yugto ng buhay. Wika ni Islas sa asawa niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yon habang nananatiling walang imik. Sa paglipas pa ng mga araw, alinsunod sa mga katagang ipinangako nito sa kanya, gabi-gabi yung nagbabantay sa labas kasama ng mga kaibigan niyang nilalang. Ayon kay Islas na walang gabi noon sa kanilang lugar na hindi siya nakakapatay ng mga tagapagmasid ng aswang. Inaasahan naman niya ito, lalo na't merong iilang lahi sa mga nilalang na yan ang may matinding hangarin na pumatay ng anak ng isang dibino. Tinatawag ang lahing yon na mga kuram. Isang uri ng mga aswang na may kakayahang lumaso ng mga mutya at mga mahihiwagang sandata. Sa katunayan, walang kaide-ideya si Islas
kung saan nagmula ang mga lahi nito. Pero base sa kanyang mga nakalap na impormasyon, bunga yon ng ritual ng mangkukulam at mambabarang na nagbabalak na makabuo ng isang makapangyarihang alipin. Sa pagkabuhay ng nilalang na yan, mabilis yung nakapagpaparami sa pamamagitan ng pagyanggaw ng mga mambabarang at mangkukulam. Sinasabi rin ng mga matatanda na sa oras na makatikim ng dibinong sanggol ang mga nilalang na yan, mas lalong lumalakas ito. Wala ring hangganan ang kanilang pag-unlad, kung kaya't nakadepende ang kanilang lakas sa dami na ng kanilang nakain. Dagdag pa ng mga ito na ang mga kuram, ang uri ng mga aswang na hindi na nag-iisip. Halos wala silang pakialam sa lakas na tinatangan ng isang antingero, basta ang nais nila makuha kung ano man ang kanilang pakay. Dahil sa impormasyong yon, labis-labis naman ang nararamdamang pagkabahala ni Islas para sa kanilang katahimikan sa lugar. Alam naman niyang hindi sila nito matatalo, pero ang inaalala niya ay yung mga kaibigan niyang engkanto na matagal na panahon na ring naninilbihan sa kanya. Upang masigurong hindi sila magkakasalubong ng landas, lahat ng pamamaraang alam niya sa panliligaw, ginawa niya. Wala rin siyang pinauwing tagapagmasid ng mga aswang upang hindi na kumalat sa mga ito ang tungkol sa pagdadalang tao ng asawa niyang dibino. Subalit, ilang buwan pa noon ang lumipas, sadyang hindi na talaga maiwasan ni Islas na makipaglaban sa mga ito. Yung mga kuram kasi, gumawa ng pugad sa likuran ng isang bundok na malapit sa pamamahay niya. 3 kilometro lang ang layo nito, kung kaya't madali nitong mararating ang kanyang bahay sa loob lang ng maikling panahon. Nang mapag-alaman naman ng pamilya ni Corazon ang tungkol sa kanilang sitwasyon, dali-dali naman yun pumanhik sa kanilang pamamahay para tumulong. Nagsama rin yun ng ilang antingerong kakilala nila, gawa ng alam ng mga ito na hindi biro ang sitwasyon na kanilang kinakaharap. Sa mga unang araw ng pananatili nito sa kanyang pamamahay, meron naman yung napansing kakaiba kay Islas. Magmula kasi noong dumami ang grupo nila, gabi-gabi na yung pumapasok sa lagusan para magpanday. Bagaman wala yung sinasabi, malakas ang kutob ng kanyang asawa na lumilikhayo ng isang isinumpang sandata. Maaaring ang naisip noon ni Islas na paraan para matalo ang mga kuram ay gumawa ng isang armas na walang karampatang kahinaan. Posible naman ang makapagpanday ng ganon, pero naniniwala ang asawa niya, isa yung gamit na napapanig na sa kaliwa. Lahat kasi ng sandatang nasa kanan, meron talaga yung kahinaan. Gayunpaman, hindi yun masasabi na isang mahinang sandata sa kadahilan ng taliwas sa mga armas na nasa kaliwa, wala yung hinihinging kapalit sa nagtatanga nito. Dahil sa kutob ni Corazon noon sa kanyang asawa, nagdesisyon siyang pumasok sa dimensyong pinagpapandayan nito upang personal yung makausap. Sa isip-isip niya, maaaring hindi nakakapag-isip ng maayos ang asawa niya, kaya nakagawa yun ng ganoong bagay. Gayunpaman, pinili niya pa ring unawain ito, alang-alang sa kanilang anak at mga magulang. Isang gabi, habang tahimik na nagbabantay sa labas ng bahay nila ang kanyang ama't mga kapatid, pasimple namang pumanhik si Corazon sa likurang bahagi ng kanilang tahanan. Pagdating naman niya rito, taimtim naman siyang nagbanggit ng 3 kataga na kalimitan namang inuusal ni Islas tuwing pumapasok yon sa lagusan. Makalipas pa ang ilang segundo, dahan-dahan nang bumukas ang isang maliwanag na lagusan na nagmumula sa isang halaman. Pagsilay naman doon ni Corazon,
Agad naman siya doong pumasok at sa isang kisap mata, doon niya nasilayan ang tila bang isang buhay na impyerno na pinagtatrabahuhan ng kanyang asawa. Taliwas sa dati nitong estado, wala ka na roong masisipat na mga buhay na puno. Sa halip bawat isa sa mga ito, merong nag-aalab na dahon. Marami na ring kaluluwa ang naglipana sa lugar na yon na siya namang labis niyang ikinagulat. Maya-maya pa, nang masipat naman niya ang kanyang asawa, nagmamadali naman siya doong lumapit para yon ay kausapin. Sa pagharap nilang dalawa, gulat na gulat naman yung sumilay sa kanya na halos hindi makapagsalita. Noong una, medyo naiilang pa ito. Pero nang masipat nito ang galit at pagtataka ni Corazon, doon na yon nag-umpisang magpaliwanag. Mahal, huwag ka na munang magalit. Magpapaliwanag ako. Alam mo kasi, nag-aalala ako sa lahat ng mga kasama natin dito. Ayokong may mamatay sa kanila, kaya kailangan ko talagang magsakripisyo. Huwag kang mangamba. Hindi ko naman ikakamatay ang bagay na ito. Pangako, kapag tapos na ito, ibabalik ko sa dati ang lahat-lahat. Wika ni Islas sa kanyang asawa. Nang marinig naman yon ni Corazon, bigla naman siya nitong sinampal, sabay sagot sa kanya na hindi mahihina ang mga kadugo nila. Dagdag pa nito na, anong silbi ng pagtulong ng mga magulang at kapatid niya kung hindi siya doon magtitiwala? Pagtatapat pa nito, nakahanda yon sa mga mangyayari, kaya wala rin siyang dapat na ipag-alala. Subalit nang marinig naman yon ni Islas, mariin naman siyang nanindigan ukol sa nais niyang gawin. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dahan-dahan naman niyang hinango sa sapa ng likidong apoy ang isang napakatalas na itim na sandata na siya namang inilagay niya sa kanyang bisig. Pagbaon nito sa kanyang balat, kitang-kita ng asawa niya ang mabilis na pamumula ng kanyang mga mata. Maya-maya pa, sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon ito nasipat ang pinanday niyang gamit na parabang humihigop sa enerhiya ng kanyang kaluluwa. Alam ni Corazon na mapanganib ito, pero wala siyang magagawa sapagkat matindi ang hangarin ng kanyang asawa na mailigtas silang mag-ina. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dahan-dahan naman siya nitong ginabayan patungo sa lagusan. Nang makalabas na silang dalawa, doon pa lamang niya tuluyang napansin ang hugis ng sandatang yon. Ayon kay Corazon, para itong kuko ng uwak na gawa sa pinagtagpi-tagping bakal. Meron din yung 9 na talim kung saan ang bawat talim nito nakabaon sa balat ni Islas. Hindi naman yun iniinda ng kanyang asawa, gawa ng unang-una, balat kayo lamang nito ang naapektuhan ng gamit. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa kinaroroonan ng kanilang mga magulang, agad naman niya yung inabisuhan na wag lalayo sa kanyang tahanan. Matapos nun, pinapasok na nito si Corazon sa loob ng kanilang pamamahay para makapagpahinga. Bago yun bumalik sa labas, pasimple naman itong kinuha ang salakot at punyal na kalimitan itong dinadala kapag meron yung pupuntahang malayong lugar. Pagsilay naman ng ama ng kanyang asawa sa kanyang dala, dali-dali naman siya nitong hinarang para kausapin. Islas, huwag mo sanang sarilihin ang lahat ng problema. Nandito kami nakahandang tumulong sa'yo. Alam mo ba, dala pa namin yung mga gamit na ibinigay mo. Kung meron ka mang iniisip na plano, sana naman ibahagi mo ito. Wika ng ama ni Corazon sa kanya. Nang marinig naman ni Islas ang sinabi nito, agad naman yung tumingin
habang seryosong sumasagot ng, Alam ko naman ho yun, Tay. Pero sa pagkakataong ito, hindi ako makakapayag na kami ang magiging dahilan kung sakali mang merong masamang mangyari sa inyo. Hindi naman sa minamaliit ko kayo. Ang sa akin lang, mas mainam na mag-ingat kesa mahuli ang lahat. Manatili lang kayo rito. Mamaya pagbalik ko, baka kailanganin ko ang tulong ninyo. kasabay ng kanyang pagwika, ay ang dahan-dahan naman niyang pagbagtas ng daan patungo sa likurang bahagi ng bundok. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang mga dibino kundi ang manatili sa kanyang tahanan upang bantayan ang kadugo nito. Ilang minuto pa ang lumipas nang makalayo na siya, doon na niya unti-unting nararamdaman ang mga nag-uumapaw na presensya ng mga kuram. Kahit wala pa siyang nakikita noon sa paligid, hindi niya maipagkakaila na merong nagmamasid sa kanya. Maya-maya pa, nang makatawid na siya sa isang maliit na sapa, doon bumungad sa kanya ang isang pangkat ng mga aswang na merong daladalang sulo. Matatangkad ang mga nilalang na yon at base sa anyo ng mga ito, hindi niya maipagkakaila ang lalim ng karanasan nito sa pakikipaglaban. Paglapit naman doon ni Islas, agad namang humarap sa kanya ang isang lalaking nakasuot ng katutubong damit. Habang yun ay nagmamasid, pangisi-ngisi naman ito na tila bang labis yung natutuwa buhat sa kanyang pagpapakita. Hindi naglaon, pagtitigan naman nilang dalawa, masaya naman yung nagwika sa kanya ng, Napakaswerte naman ang gabing ito. Hindi namin inaasahan na lalabas sa lungga ang ama ng dibino. Alam mo, Ginoong Islas, marami na kaming naririnig ukol sa'yo. Sa wakas, ngayong nandito ka na, masusubukan na rin namin ang sinasabi ng iilan sa aming mga biktima. Nang marinig naman ni Islas ang sinabi nito, agad naman niyang pinagpag ang dalawa niyang kamay, pagpapakita sa mga nilalang na yon na hindi siya nasisindak sa dami ng bilang nito. Matapos naman niya yung gawin, kampante naman siyang sumagot sa mga nilalang na yon ng, Pasensya ka na, kaibigan, pero mukhang malas para sa inyo ang gabing ito. Pagkalahad naman niya sa mga katagang yan, dahan-dahan naman niyang hinawakan ang kanyang braso kung saan naroon ang armas na kanyang ipinanday. Pagsilay naman doon ng mga kuram, dali-dali naman yung nagsiatrasan matapos naman itong maramdaman ang napakabigat na presensya na umaapaw mula sa katawan ni Islas. Sa isang kisap mata, doon nasaksihan ng mga nilalang ang tila bang paglaki palalo ng katawan niya. Nag-umpisa na ring magkaroon ng baga ang gamit na yon na siyang naging sanhi para mabahala ang mga nilalang na kanyang kaharap. Dala ng takot ng mga ito, napilitan na yung magpalit anyo at kasabay nito ang walang habas naman itong pagsunggab sa kanyang kinaroroonan. Ngunit pagbaba niya ng kanyang kaliwang kamay, bigla na lamang lumayo ang mga nilalang na yon dahil sa napakatinding init na kanilang naramdaman. Lahat ng puno sa kinaroroonan nila, unti-unti nang nagkakaroon ng usok at kasabay nito ang biglaang paggulo ng sapang tinawid niya kanina. Matapos naman niya yung maipakita, agad naman siyang nagbanggit ng 2 buhay na kataga at kasabay nito ang mabilisan niyang paglaho sa kanyang kinaroroonan. Paglitaw naman niya sa harapan ng kuram na kanyang kausap, bigla naman siya nitong hinawakan sa kanyang balikat na parabang sinusubukan nitong lasunin ang kanyang mga karga.
Sa kasagsaga ng pag-aangil nito habang inuutusan ng kanyang mga agimat, kitang-kita naman niya ang tila bang pagkalusaw ng katawan ng nilalang na yon. Hindi naglaon, bigla namang bumagsak sa lupa ang dalawang braso ng nilalang na sinabayan naman ng pagkapugot ng mismong ulo nito at binti. Matapos ang mga pangyayari, imbis na magsipulasan papalayo ang iba pa nitong mga kasama, pinili nitong lumaban ng patayan sa kanya. Hindi naman yung tinalikuran ni Islas, sa halip ginamit niya ang iilan sa pinakamalalakas niyang abilidad para tapusin ang buhay ng mga ito. Kahit malalakas ang mga kuram, sinaglit niya lang ang mga nilalang na yan sa tulong ng kanyang panibagong armas. Ni hindi na nga niya noon inilabas ang kanyang punyal, gawa ng sapat na ang gamit na yon upang lipulin ang mga ito. Nga pala, muntik ko nang makalimutan ang wangis ng mga nilalang na yon. Base sa salaysay ni Islas, parang mga taong ibon ang wangis ng mga ito. Punong-puno yun ng mahabang balahibo sa katawan at meron yung mga paa na may hahalin tulad mo sa paa ng kambing. May napakalaki rin yung bunganga at meron yung 4 na pangil na kalimitan nitong ginagamit upang tapusin ng kanilang mga biktima. Maliliksi rin ang mga nilalang na yon at meron yung pambihirang lakas na may hahalin tulad mo sa lakas na kayang ibigay ng mutya ng kalabaw. Ayon pa kay Islas na mahilig din mandura ang mga nilalang na yon na parabang isa ito sa kanilang mga pamamaraan upang paghinain ang karga ng kanilang mga kalaban. Sa katunayan, habang nakikipagbuno siya sa mga ito, ramdam na ramdam niya ang panghihina ng iilan sa kanyang mga gamit. Mabuti na lang, napapanatili niya ang kanyang kalakasan buhat sa armas na kanyang pinanday. Matapos naman niyang malipol ang mga kuram sa tabi ng ilog, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad hanggang sa dumating ang puntong narating na niya ang pugad ng mga ito. Sa isang kisap mata, mabilis naman siyang pinalibutan ng mga nilalang na naroon na siyang naging sanhi ng pagkasukol niya. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong sitwasyon, hindi pa rin siya ganong nababahala para sa kanyang kaligtasan. Naniniwala si Islas na hanggat tangan niya ang armas na yon, walang makakapantay sa lakas niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bahagya naman siya noong natigilan matapos siyang makarinig ng isang malakas na tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. Pagsilay naman niya sa gitnang parte ng pugad ng mga kuram, doon niya nasipat ang isang matanda na merong daladalang tungkod. Sa estado nito parang babawian na yon ng buhay, pero naniniwala siya pawang yon ay nagpapanggap lamang. Maya-maya pa, paglapit naman ito sa kanya, panay naman ang pagsasalita nito na parabang marami yung alam ukol sa lahing pinagmulan niya. Dagdag pa ng matandang yun na, di hamak na mas mahalaga ang kanyang pagkakadakip kung ikukumpara sa sanggol ng dibino na pinoprotektahan niya. Nang marinig naman ni Islas ang sinabi nito, mariin naman niya yung inabisuhan na mas mainam na umalis na sa lugar na yon kung ayaw nilang malipol ang kanilang angkan. Mariin din niyang inilahad na nakahanda siyang gawin ng lahat kung yon ay kinakailangan. Subalit nang marinig naman yon ng matanda, imbis na masindak yon sa mga katagang inilahad niya, tumawa lang naman ito na parabang isang biro ang lahat ng bagay na sinabi niya. Huwag mo namang kaming takutin. Alam na namin kung ano ang kaya mong gawin. Isa pa ikaw talagang pinaghandaan namin eh. Napapanahon na para mas lalong umunlad ang aming uri. Ikaw ang magiging susi nito. Kaya sana makisama ka naman.
Wika ng matandang kuram sa kanya. Dagdag pa ng matandang yun na matapos siya nitong ikulong, kukunin pa nito ang sanggol ng dibino para ipamahagi sa kanilang mga kalahi. Pagtatapat pa nito na sa kanilang sakripisyo, nasisiguro nitong wala na sa kanilang makakapantay. Nang marinig naman ni Islas ang sinabi ng matanda, doon na niya napagpasyahan na tanging kamatayan lamang ang magpapatahimik sa mga nilalang na yon. Bagaman alam niyang biktima lamang ito ng aral ng mga dalubhasang mambabarang at mangkukulam na gumawa ng ritual, wala siyang magagawa kundi yon ay lipulin. Matapos naman niya yung mapag-isipan ng maigi, muli niyang inihipan ng dasal ang tangan-tangan niyang armas. Sa isang kisap mata, bigla namang uminit ang umiihip na hangin sa kinaroroonan nila at kasabay nito ang pagkasunog ng mga damo na napapalibot sa kinaroroonan niya. Dala na rin ang galit ni Islas. Napilitan na rin siyang dukutin ang kanyang punyal upang ibigay sa mga nilalang na yon ang pinakamabigat na parusa na kaya niyang ipataw. Maya-maya pa, paglitaw naman ng gabay ng punyal, buong puwersa naman niya yung sinugod na siyang naging sanhi upang malusaw ang mga kuram na malapit sa kanya. Sinubukan pa nitong pumalag sa kanyang pag-atake pero hindi sapat ang kakayahan ng mga ito para makipagsabayan sa kanyang lakas. Sa loob ng humigit 5 minuto, halos magkalat na sa buong paligid ang mga bangkay ng mga kuram na unti-unti nang nalulusaw buhat sa malaaraw na init ng presensya ni Islas. Dahil sa pangyayaring yon, bakas naman sa mga ito ang matinding pagkasindak pero nagpatuloy pa rin yon sa pakikipaglaban hanggang sa dumating ang puntong lahat sila tuluyan ng binawian ng buhay. Ginawa naman ng mga nilalang na yon ang lahat pero sadyang wala silang panama sa malaaraw na init ni Islas. Hindi naglaon, pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, paika-ika naman siyang bumalik sa kanyang pamamahay para humingi ng tulong. Aminado rin kasi siya noon na abuso niya ang kapangyarihan ng gamit na yon na siyang naging sanhi upang magkaroon niya ng rebuelta sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang medyo malapit na siya sa kanyang pamamahay, agad naman siyang tinulungan ng ama ng kanyang asawa. Pagkalas nito ng armas na nasa braso niya, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding panghihina dahilan para mawalan siya ng malay sa loob ng 6 na araw. Subalit ang sakripisyong yun ni Islas ang nagbigay daan para tuluyan silang layuan ng mga nilalang na merong binabalak na masama sa kanyang anak. Buwan pa ang lumipas, awa naman ng Diyos, nanatili ang katahimikan sa kanyang lugar. Magmula din noong nangyari ang kaganapang yon, naging madalas na ang pagbisita ng mga antingerong kaibigan niya para magbigay ng tulong sa kanila. Alam niyo, Pinuno, ang nangyari noong gabi, ang nagbigay daan para magkaroon ng taning sa buhay, itong si Islas. Patunay lamang na lahat ng karunungan sa mundo merong limitasyon. Kaya bago siya noon bawian ng buhay, nagawa niya ring maipagbigay alam sa kanyang mga anak ang panganib na dulot ng larangang tinatahak nila. Kagaya ng paghuhulma ng armas, meron ding kalakip na peligrong maidudulot ang mga ito sa mga katulad nilang sinaunang panday. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe tong kwento na to, no? Parang ito na yata yung pinakaluma kong kwento rito sa channel, 1901. Isipin ninyo yun. May ganito ng kaganapang nangyayari dito sa Pilipinas.
Pero di naman talaga natin kasi masasabi. Alam ko, 99.9% ng nakikinig sa akin dito, syempre. O baka nga 100% pa, hindi pa buhay nung panahong yan. Kung meron man siguro yung mga kamag-anak ninyo. Tapos nagpasa-pasa na ng kwento hanggang umabot kung nasan tayo ngayon. Pero ang masasabi ko sa kwento ni Islas, napakabuting ama ni Islas. Isa siyang huwarang ama. Gagawin niyang lahat para sa anak niya. Diba yun nga, sinakripisyo niya nga yung buhay niya eh. Pero hindi ko lang magets. Alam ko, karamihan sa inyo nagtataka din. Ang daming dibinong kasama ni Islas. Bakit siya natatakot na mapapasok sila ng mga nilalang na yon? Baka nga isang dibino lang ubos yun eh. Diba? Yun lang yung nakita kong mali dito sa kwento na to. O mali sa desisyon na ginawa ni Islas. Bakit hindi niya hinayaan yung mga dibino na tumulong sa kanya ng 100%? O sabihin na nating mahal niya yung mga yon. Ayaw niyang merong mamatay. Pero kasi dibino yun eh. Hindi niya ba alam kung gaano katindi yun? Hindi yun tatawaging dibino kung normal lang yung alam nun. Tapos yung asawa niya pa, dibino rin. Diba? Yun lang yung nakita kong mali sa kwento. Na siguro sa pagiging overprotective neto ni Islas sa mga taong mahal niya, nagkakaroon na siya ng mga mali-maling desisyon. Diba? Pero hindi natin masasabi kasi iba naman yung pananaw natin sa pananaw ni Islas. Diba? Siguro, marami na rin siyang nakitang dibino sa mundo nila na napapatay ng mga aswang. Yun siguro yung iniisip niya. Pero kasi dito sa atin, dito sa dimensyon natin ng mga tao, pag sinabing dibino, iba yung antas niyan. Oo, matatalo yan. May makakatalo dyan. Pero syempre, dapat sobrang tindi rin ng lahing pinanggalingan nun. Maraming dibino yung pinag-uusapan natin dito eh. Diba? Yun lang yung nakita ko mali. Pero overall, ang ganda ng kwento, may halong love story na nakakakilig. Pero yun nga, medyo malungkot kasi namatay yung bida natin. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.